bumalik ka na lang muna doon sa inyo kasi at least doon kasi pag busy siya or pagod siya, kahit wala siyang gawin, at least maintindihan siya ng parents niya or pamilya niya kasi pamilya man niya yun. Kung dito kasi, ang lagi ko kasi, dito kasi pag tulala siya or may problema siya or ano, hindi siya makahingi ng tulong sa amin. Hindi namin alam kung ano yung nasa utak niya, ang hirap i-approach sa kanya, hindi rin namin alam, hindi rin siya nag-open up sa amin. So tulala siya lagi sa gilid, tapos ako rin nag-expect din ako na gumalaw ka dito, magtrabaho ka dito, or every Saturday, Sunday, magtrabaho ka. Hindi ko na rin siya binibigyan ng allowance kasi wala na siyang, hindi na siya functional sa totoo lang dito. So busy na si Choyan. Oo, tapos sa school daw, busy daw siya sa school, tapos tag nito, basta hindi ko alam kung saan siya busy, basta sa school daw talaga siya busy, tsaka, ayun, sabi ko sa kanya, umuwi ka na lang muna sa inyo, at least doon, kasi ako kasi, pit pib ko talaga yung bubisit ako na hindi nagpapaalam, maalis nagpapaalam pero hindi na nagpapaalam kung kailan babalik, yung mga ganun-ganon. Tapos iba yung paalam, iba rin yung kuan. So, siya naman, nagpaalam naman siya pero ako nainis ako sa kanya kasi sa yung Pasko, kasali dapat siya sa boys. Kasali dapat siya sa boys pero wala siyang time na mag-practice pero hindi siya pumunta sa ano. Basta yun, tsaka hindi, walang problema kung hindi siya sasali. Kasi si Kano hindi rin man kasali. Walang problema kasi busy din siya. Pero sabihin lang niya na hindi siya sasali sa party or hindi sasali sa sayaw. Kasi hindi siya nagpakita sa party, wala na siya umalis siya, 24, sabi niya, ay 23, alis daw muna siya. Kasi punta siya sa pamilya na, sa third day yun. Tapos, siyempre hanggang nagpasko na, doon siya Pasko man niya. Pero di ba may nagbigay si Ate Macy nagbigay na magpalit sundot dahil pandito sila, pamilya niya. Hindi rin siya nagsabi na dito sila magpapasko, which is invited naman din sila. Hindi siya pumunta ng 25. Hindi rin siya nagsabi, Mami, hindi ako sali sa party, ganun. So ang point ko rin, bakit di ka kasali sa party? So, hindi ko na tinanong siya. Sabi ko sa kanya, hindi na kita kakausapin, baka umaya masaktan lang kita sa sasabihin ko. Baka iibahin niya ba? So sabi ko sa kanya, ano ka na lang muna, umuwi ka na lang muna sa inyo. Ever na gusto mong mag-sideline kumita pag wala siyang pera, hindi ko alam kasi never naman na siya baka may pera pa siya. Pero if ever man na kulang siya ng pera, pwede siya pumunta dito, tapos 500 kung siya. Yun. Pero kung hindi, okay lang din. Basta at least, baka hanapin nyo. Ay kasi ang hirap kasi mag-explain na asan si Julian. Wala, kasi hindi rin namin alam kung saan siya. Hindi rin namin alam mismo kung bakit di siya kasali sa party. Dahil hindi siya nagsasabi. Wala siyang sinabi. Tapos ang sabi lang niya sa akin, sorry Mi, kasalanan ko talaga kasi hindi daw niya, naguguluhan na daw siya sa school daw, sa ganito, ganyan. Sabi ko, ang hirap kasi intindihin kasi dati nung walang-wala ka pa, nag-aaral ka, ang pasok mo alas 8, alas 7, gigising ka na alas 3 kasi mag-ano ka pag lugit, mag-ayos ka pa ng para may pamasahe ka. Pag uwi mo from school, uwi ka ng siguro 5 hanggang 8, uwi ka ng ganyang oras, dadaan ka pa sa maglaganggang na pag-lugit kaya para na po kay pliti ugma. Garon na settled na mo ni balay na easy na tuloy ang buhay. Ang tagagawin mo na lang is mag-vlog na lang. Nakaka-vlog naman siya dati, nag-aaral siya. Ba't ngayon hindi na siya nakapag-vlog? So, baka hindi niya kaya mag-vlog dito kasi sumuna na, kasawa na. So, dun sa kanila kasi at least pagising niya, magkakape siya, bibidyoan niya kapatid niya, pamangkin niya, mama niya. Pwede nang gawin yun. At saka mas maganda kasi, manabanding niya kapatid niya. Kasi dito hindi niya kaya kasi hindi naman siya nag-banding sa atin kasi nahiya din siya. So, sa kanila, at least pag-uwi pag sa school, pwede siya mag-live ulit, kakain ulit siya, banding pamilya. Tapos, kasi dito hindi siya komportable. So, ang problema din talaga, to be honest, nagmamaydi naman na siya. Ang pangit lang kasi, busy siya sa school, busy siya sa pag-aaral niya, sa time management niya sa vlog. Meron pa siyang jowa ngayon. So, alam naman ng lahat, diba? Kasi nagpo-post naman siya. So, alam niya naman, may jowa na siya. Pulis yata jowa na kasi naka-uniform niya. Ako, wala may problema. Baka yun nakapagpa-inspire sa kanya or yun ang dahilan, baka na-focus siya doon or ganun. So, yun, ang pangit lang kasi ang dami na tuloy niyang iniisip. Jowa niya, time sa jowa niya, time sa pamilya niya, time sa school. So dadagdag pa tong farm. Wag na lang dito, doon ka na lang. At least wala ka kasi sige tanong-tanong, ba't tulala ka na naman? Ano nangyari sa hindi naman siya nag-open. So doon na lang siya at wala ako obligasyon ba. Para peace of mind ko, peace of mind din niya. Wala, hindi siya pinalayas, hindi rin kami nag-aaway. Walang problema po. So yan sa amin. It's just that kung nakikita niyo naman siguro, wala na siya masyadong vlog dito. So ano pang point na dito siya at ang gagawin niya dito kung wala na siyang gagawin, di ba? So, yun, kaya kinausap ko siya. So, ngayon, kukunin niya yung mga gamit niya lahat-lahat kasi hindi niya dinala kahapon. Kaya yan, siya lang mag-isa dito kasi naligo tayo lahat-lahat. Tapos umalis siya. Pagbalik ko, akala ko wala nang gamit kasi nagpaalam na siya.
nandiyan pa mo ng gamit, ba't di mo din nalagamit mo? Lutang ka na naman kasi, di ba yung point ko is, at sinabi mo na kasi hindi ko siya kinausap kasi ang hirap kasi kausapin kasi nagaganon na lagi. Hindi mo maintindihan kung anong gusto niyo sabihin sa akin. Ako hindi Hindi po. siya nag-a-approach. Oo, ang lagi kong pinakapausap, last month pa to na problem or 2 months ago kasi Ma'am si Gia pinapakausap ko sa kanya. Kasi baka ma-misinterpret ba kasi daw ako magsalita. Baka parang ang dating nangungwenta ba o nananumbat. Doon ka Ma'am si Gia, kausapin mo siya kasi sabi ko sa kanya, kung nailang ka na dito or comfortable ka na, hindi ko alam kung anong term doon na hindi na niya Hindi na niya sabi kiri. ko, doon ka na lang sa inyo. Tapos may bahay naman na kayo. Lalo na ngayon may signal na sila, may kuryente na sila. Mas kaya niyang mag-vlog. Tapos ang sabi pa niya kay Jefford na baka itigil na doon niya pag-vlog pag bumalik siya sa kanila. Na kaya mo nga dati nga, gutom-gutom ka dati, na wala ka pa masahe, na... Wala. Hindi mo pa sinishare, hindi ka pa. Oo. So bago ka namin nakilala na kaya mo nga mag-vlog. So, mahirap naman yun. Kung pahirap sa school mo, maintindihan kita, pero hindi naman siguro araw. At saka, ano ko? Wala, hindi ko na rin talaga alam. Kalibangon na kayo ko. So, sa mga magtatanong dyan, if ever wala na si Choyans dito, pinabalik ko na po sa kanila muna. If ever na wala siyang pera, pwede siya mag-sideline dito. Dito kasi hindi ko na siya sinasawaran simula noong November. Kasi wala na talaga, hindi na talaga siya nag-aano. Walang pansyon. Dati kasi di ba gigising siya na madaling araw, magbablog, magluluto ng ganito. Wala na. Aalis na nga yan, walang kain. Doon na siya kumakain sa ganito, ganyan. Imbes na kaya naman siguro niyang gumising na mas maaga, di ba? Na nagluluto, ganyan-ganyan. May kape So, naman, may nawalan stocks ako ng naman. ano kasi. Dati, wala kang makain, tagutom ka, walang pamasahe, na kaya mo mag-aral, makapag-vlog pa. Karon na pagising mo na pwede ka naman maglaga na lang ng itlog at kakain din siya kumakain, di ba? So kung kakain mo siya, hindi na rin siya nagbabaon, ganun-ganun. Sabi ko, baka sige na lang siguro nag-Jollibee o sa baka. Kasi sa una galing nga, bulad mo yung Sudar 20, karon wala na ano sa ginoo ko, ni po siya yan, amot lang. Na, wala. Di ko alam kung na focus siya sa jowa niya kayo I can't live without you naman itong mga nakabutang sa to. Malalaman din na official bakit? Personal ganyan nga ano, di ba? Oo. Hindi nga sa page. Ibig sabihin kung private naman dapat din niya ipapakita. Tsaka malalaman yun. Tsaka ano, there's nothing wrong naman with my jowa, di ba? Ano ba mangyayari kung may Huwag mo jowa lang ka? pababayaan talaga yung mga Oo. priorities mo, yung mga importante. Tsaka hindi, ba't pa tayo magtatao? Uy, di naman tayo artista mo magtatao. Kung ayaw mo makita, edi sana. Tsaka hindi, pinost na nga niya, di ba? Kung ayaw mo ipakita, o ayaw mong malaman, huwag mo i-post. Tsaka walang problema kung may jowa ka naman kasi inspirasyon mo naman yan. Pareha Tsaka, sila estudyante. pulis na yata eh, kasi Feeling ko ibang school. ba't naka-uniform na ng ano, Baka ibang school. camouflage? Ibang school. Hindi ko alam. Basta, yun. Bahala sila kung saan school ba dyan. Basta kay Without you, may jowa. At hindi pa ninira ito magsabi na may jowa siya ha. Kasi kung may jowa siya tapos private, huwag mo i-post. Pero nandun sa personal account niya eh. So, I can't hindi sa page sa lagay, pero soon papunta rin naman doon. Tsaka wala naman kailangan itago. Tsaka ano naman yun. Sobrang stressful ang mga student. Ayun na nga. So kung yun ang, kung dito, na-stress din kami eh. Kasi bawa, nandito kami lahat, nandito sa i-approach gilid, namin, nagkatulala. i-approach natin tapos hindi naman Oo, nagsasalita. kakausapin siya, nagkatulala. Magkarmaglingkura na ba siya? Tsaka ano kahirap yung, ang dami namang nag-working student. Wala, nagtakabalo. Hindi ko alam kung basta. Ewan ko. Pinagdadaanan. Pero, yun nga, sabi ko nga, lack of communication kasi kulang sa pakikipag-usap. Kulang, kasi hindi namin malaman ba, bakit ka ganyan? Hindi ka nagsasabi, hindi ka na, di ba? So, para hindi ka na lang din namin pag-isipan ng hindi maganda, eh, Para hindi pangit yung dating ang Yung approach dating ba? ba? Kasi Oo. sa akin, ayaw ko magsalita, baka kasi nanumbat ako, sabi ko sa kanya. Di ba sabi ko sa kanya dati, pag pumunta ka dito, bibigyan kita ng allowance 5,000. Tapos, ang gagawin mo lang, magtrabaho ka, ganito, ganyan. Or pag wala kang magawa sa Monday to Friday kasi busy ka sa school, wala problema kay, Saturday, Sunday, magtrabaho ka. Ang ginagawa niya, nandito na siya, hindi siya masyadong tatrabaho dito sa Monday to Friday, tapos Saturday, pumunta siya sa kanila, uuwi siya, gabi na ng Sunday. So wala na. So sabi ko sa kanya, why not, doon ka na lang muna sa inyo, tapos weekend ka pumunta dito. Kasi makapag-vlog ka pa sa pamilya mo doon, kahit hindi ka magtrabaho, okay lang kasi pamilya mo yan. Tapos Saturday, Sunday dito ka para bigyan kita ng pera. Ayaw mo niya. Yun dapat usapan, di ba, nung nagawa ng bahay nila. Yeah, Ayaw naman niya, hindi siya pumunta. So dito pa rin siya, continue. Ang ending, wala na siyang gagawin dito Monday to Friday. Tapos Saturday, Sunday, wala na, nagtatrabaho ng lahat-lahat, nakaupo lang din siya, tapos magtapon lang siya ng basura ng ganito. Hindi na nga namin tinatapon yung basura para may magawa siya kasi kung di namin itatapon yung basura, wala na talaga siya gagawin. So, ano na lang gagawin? Di naman din siya nagbablog. So, saan sa lulugar? Sabi ko sa kanya, lahat ng tao dito may compensation yan. Bibigyan ko ng pera yan. Pag
alam kong ganito ganyan. Pero hindi dahil nangangwenta ako. Kung sinong yung deserving ba, so last sahod niya, October pa. So nung November, di ko binigyan. So, binibigyan ko siya ng 3,000 lang kasi nagbibigyan din ako ng bigas sa kanila. Tapos nung basta ganun. So, nawala na yung yung pinag-uusapan namin. Basta nakuha na siya, nawala na siya ganag yun. Iyon ang gusto kong malaman. Oo. Kasi kung nawalan siya, saan siya nawalan gana sa pagbablog o sa pagkikisama sa amin o ano kay nawala yung jive namin Jive na bakla. Hindi siya mabiro-biro kasi tulala lagi. Yung ganun. Tapos imbis na mag-live siya sa Facebook para kumita, doon siya sa TikTok lagi. Nawa ma-income sa TikTok. Tapos ang haba niya mag-live sa TikTok, no? Na puro lang ng doon, chika-chika. Kung sa Facebook ka, baka ma-monetize ka pa. Hindi siya na-monetize So, tsaka yung market niya Facebook wala man siya na-monetize sa Facebook, sa live tsaka stream ads. Star lang siya. So, at least kikita ka sa star, pero hindi ko alam, baka malaki ang kita niya doon sa isa. Sa gift or So, baka magsabi kayo na hindi ako ulo niya. Hindi po nagyabang, hindi po yumabang si Chuyas, hindi rin ulo niya. Hindi rin namin alam, pero ang sinabi niya, stress talaga siya sa school niya. Kasi di ba? Sa dami ng pinagdadaanan, inisip na din yan alam anong unahin niyo. Ang point ko lang din naman, dati na stress kay ka sa school, wala ka pa pumasaya, wala pa kayong makain. Nagawa mo man. Pero ngayon na medyo settled na, Bakit? kailangan mo na lang tuloy mag-vlog kasi may pambayad ka sa kuryente ninyo or bills ninyo. Kung allowance. Nawala tuloy, which is baka busy nga siya sa school niya or hirap lang yung school niya. So intindihin ko, kaya sabi ko, kaysa ikaw lang stress, tapos pagdating dito na-stress kami sa'yo, doon ka na lang sa inyo. At least kayo na lang mag-stressan doon. Hindi, at least ma-share niya yung problema niya sa magulang niya ba? Kasi baka kung hindi mo kaya sa amin, Kasi di ba ikaw, kinakausap ko siya ng maayos, nak, yung damit mo, yung sapatos mo, ganito, ganun. Yun, isa pa yung mga ganyan-ganyang bagay. Hindi sa paninira to ha. Para alam nyo lang talaga yung sitwasyon. Baka kasi sabihin nyo na si Brenda ginamit lang si Chuyan sa pagbablog. Excuse me, abonado pa po ako, hindi pa ko nangunginta, pero baka sabihin nyo na ang laki ng kinita ko sa kanya sa pagbablog. Gusto ko lang talagang ma-help siya. Ngayon, sabi ko sa kanya, pag galing ka sa school, pag uwi mo, ibabad mo na kaagad yung labahin mo, kung madumi o mabaho na labhan. Kasi kami, naglalaba kami dito kasama ang mga damit mo, pero hindi porket may labahin, may uniform, kailangan mo suotin mo bukas, ilalabhan namin, hindi. Naglalaba kami dito pagkalahatan. Ngayon, kung nakapaglaban na kami, tapos pagdating mo gabi, wala nang lalaba dyan, ikaw na maglaba. Parang si Argel ba, hindi niya pinapalaba yung uniform niya kasi obligado niya yun kasi baka isa lang uniform niya o dalawa, may magamit sa kinabukasan. Hindi yung kasalanan patuloy namin na hindi namin nalabyan sa iyo kasi tapos na kami maglaba ng bagahapon tapos paggabi hindi pa nalabas yung damit niya. Minsan na-absent siya kasi yung damit niya hindi natuyo or ano. Obligasyon mo man yan. Yan na lang yung pag-uwi mo kasi wala ka nang tatrabaho. Pag-uwi mo kakain ka na lang, tutulog ka na lang. Lalaban na lang sana niya. Ginoo ko, tulala man siya siya. Oo, may tulala. Sige, tulala. Kung ko alam ko. Ginoo ko. So hindi ko alam kung paano. So kahit man lang yung uniform lang sana niya ba na maano ba. Hindi dito paninira sa kanya kung manonood stress kasi may bagsak siya. Isa pa yan, itigil na lang kung bagsak Kasi kung bagsak ka, gawan mo ng paraan para mawala. Pero kung may stress ka pa na may stress, babagsak ka na babagsak. Walang patutunguhan yan. Tsaka 'di ba, yung mga ganyan na course, 'di ba, may bar exam yan, board exam, ano ba yung tawag diyan. Kung bagsak ka sa pag-aaral mo pa lang, how much more yung mag-review ka pa, tapos magbabar. Really? Di ba kasama na ng pagiging estudyante, yung failure. Accept the fact na merong failure. Tapos hindi mo pwedeng iasa sa iba yung feeling ba na ay, wala, fail ako. Tapos di ba, na-stress ka kaya na-fail ka. So, because kasama na yun. Di ba? So, all you need to do is just accept the fact. Di ba? Tapos maningkamot na wag nang bumagsak, ganun. Kasi kagaya niyan, di ko alam kung hindi naman niya kasi sinasabi. Wala talaga siya sinasabi. Zero. Wala talaga, hindi namin alam. Zero idea. Kasi una sa lahat, higit kanino man dito sa farm, dapat si Brenda ba ang masigit na nakakaalam. Kasi para maunawaan namin. Kasi dati, alam mo dati, makikita pa namin siya nung unang araw niya dito, mga ilang linggo niya dito. Magdadala pa yan siya ng libro papunta doon kasi mag-aaral pa yan siya, ganyan sa kabilang iyo kasi maingay kami dito. May mga ganun-ganun eksena. Dito wala man siyang ganun, wala man siya, tas laging umaalis. Lagi siya umaalis, wala papunta sa pamilya. Sabi ko, baka ginagawa na hindi naman siguro miss ka na ng pamilya mo, dapat nga ang ginagawa mo, pwede kang doon muna sa inyo ng weekdays or mga ilang araw lang, 2 araw. Ang Saturday, Sunday, ilaan mo dito kaya yan yung time na bibigyan kita ng sahod at yan yung time na sinasahuran kita kasi yun yung full na trabaho mo na pag morning magwalis lang, pag hapon magwalis lang. Wala na talaga. So anong gagawin niya? Pag Saturday ginagawa niya, parang bakasyon siya sa kanila.
So, para tuloy yung working student siya dito na kamag-anak ko siya na papaaralin kita tapos hindi, wala yun eh. Kaya ka nandito, parang scholar ka, working student ka, tapos Saturday, Sunday ka mag-focus sa trabaho. Trabahoan mo. Ginagawa niya, pagdating doon, wala na tuloy siyang ginagawa dito. Wala na siyang ginagawa sa weekdays. So wala na. Tapos ang magiging rason pa niyan is school niya. So, intindihin ko kasi stress ka sa school mo. So ayaw ko na may stress sa'yo. Doon ka sa inyo ha, kaya ano. May man to imong pamilya kay Correct. isang pagkunsaon, di ba? Kahit anong gawin mo, kahit anong ang pamilya maiintindihan ka. Tsaka hindi, ang layo nang maiilang ka eh kasi ginagawa na namin ang lahat. Sinasama ka na namin sa yes, para ano, mailang. binibiro na namin, yung ulok niya, mga ganun-ganun, mga lahat na ng kalukuhan Yung na. para ba, Imbis na maging astis siya. maging maganda yung banding namin, nawawala. Hindi ko alam kung naiilang siya na ilang buwan na rin siya dito. So nawala talaga, nawala yung yung jive namin lahat dito. So lumihis siya ng landas. Yun. Tapos imbis na sa Facebook na kumikita, napunta siya sa kabila. So kapoy. Hindi ko alam kung nakabuntis ba siya o ano. Takto kayo, baka nakabuntis. Baka nagkaroon ng problema sa pag-ibig. Walang problema. Ang akin lang, kanya-kanya naman tayo. Yan ang discard. Basta mo na ang importante nga wala yung issue nga gipalayas. Oh, wala siya. Hindi kami nag-aaway. Wala. Sinabi ko sa kanya kahapon. Kasi never na kami nag-uusap eh. Magkatabi kami sa taas ha. Hindi kami nag-uusap niyan. Kasi alam ang sasabihin ko sa kanya. Ang hirap kasi tanungin na, may problema ka ba dong? Nakabuntis ka ba? May tulo ka ba? Nakauyab na ba ka? O nakaligis ba ka? Nabagsak ba ka? Lisod kayo kay sige lisod ka na cellphone. Nya karit mo smile na din. Tapos mag-live sa kabilang saya nga ano eh. Asa na po si Inday Katok. Sila kasi yung may relasyon talaga na. Ay, wag nyo rin sabihin na tamad siya, guys. Hindi po tamad si Choice kasi masipag po siya. Hindi, masipag siya sa diskarte para kumita. Pero yung gawaing bahay, wag natin sabihin tamad. Pero hindi siya gumagalaw kasi ang dami kasi namin dito. Hindi rin niya, naghugas naman siya ng pinggan. Nagawalis din siya, naglalapan ng basura. Kasi magkaiba kasi yun eh. Meron kasing tamad sa bahay na trabaho, tamad magligpit ng sariling gamit. Pero masipag sa school or masipag sa trabaho kasi yung kumikita ka eh. Dito, hindi siya tamad pero hindi din siya gumagalaw. Pero kasi nga busy daw siya sa school or ano, kapoy na ko niya. Naglibog din ko asa ko ma-adjust ano niya nga. Gusto ko pinapasok ko sa isip ko ba na hindi mainis sa kanya kasi baka broken hearted. Yung benefit of the Baka doubt, yung mga dahilan. sa school, ganun. Ang daming factors kasi bakit siya tulala eh. Bakit ka ba tulala? Dati naman siya tulala, nadagdagan pa. Tsaka kung problema niya school, bago pa ka dumating sa amin, malaki na yung followers mo, tsaka ang ganda ng vlog mo eh. So, kung dumating ka dito, wala ka na nga kapagising mo, may pagkain na. All you need to do is maglagan lang ito or magkape or ano. Dati gigising ka pa madaling araw kay mag-anak kas lubi, ana pag uwi mo hindi ka muna dediretso sa inyo kasi mag-anak na pugag lubi. Karon wala na noon. Nagsaka pa noon siya na stress. Hindi ko rin matanong-tanong, hindi ko rin kapoy hindi kaayo. Libo rin ko daan jud. So yun. Ayun. Basin may bisyo sa idol. Ang dami nyo namang sinasabi. Wala nga ano. Binawalan na siya ng syota niya na pumunta dyan. Hindi naman siguro. Bago na. Wala namang gumagalaw sa kanya dito. Siya na nga mismo. Para matulog. Ha? Para matulog niya. Siya matulog oh. Wala po siyang ano sa amin. Wala rin kami, hindi kami nag-aaway. Hindi lang kami nag-uusap. Kasi ang hirap pasukan siya, no? Approach. Ang lagi ko sinasabi, Ma'am G, kausapin mo nga yung isa. Sabi ko sa kanya na, ganito, ganyan. Tapos biglang lapit si Ma'am G. Nandun siya sa duyanan, tinagduyan. Lapitan ni Ma'am G, ano nga nak, ganito, ganyan. Ang last namin banding, yung sapatos lang niya na, yung sapatos, ganito, ganyan. Bago siya, ay Christmas party nila! Oo. Ang party niya, yan lang. After no, wala na, hindi na namin siya nalaman. At the same time, pero kinanglan mo gito na siya mismo sa himself ang mag-kick. Oo, kaya gusto ko siya maghanapin na yung ano, kasi dito ang hirap kasi hindi naman tayo magulang para makialam sa buhay niya, di ba? Yun nga rin sinasabi ko na hindi naman kami pwede manghimasok basta sa buhay niya. Kasi una sa lahat, hindi kami ang magulang mo. Pero wag mo kami itrato na parang, wag mo bang baliwalain yung mga taong nandito kasi hahanapin ka yan. Brenda nga, minsan pag nawala yung isang pusa, hinahanap tayo pa mga tao na nandito. O asan si Amanda, wala na naman dito. Pero isa sa mga nag-trigger talaga sa akin na huwag ka na lang muna dito. Kasi hindi siya nagpaalam na hindi siya sali sa party. Hinayaan ko siyang hindi naki-rehearsal na siya. Hinayaan ko siya kasi na hindi kasali sa sayaw.
Pero yung party na Alam mong para sa alam mong nag-meeting pa, 300 ang gifts, na 25 yung party. Wala, hindi ka nagpakita. Hindi ko alam. Parang, Hindi ko alam. nakakatampo lang. I mean, sa totoo lang. Sinabi ko Kaya yun wala sa sa di, okay ron tagli mo appeal, pero naay pasabi ba? Naa siya, oo, yun nga, ang sabi lang na. Chinat ko nga siya, sabi ko, I feel offended na, I really feel offended dahil hindi ka nagsabi. Hindi ka nagsabi. At Wala kang hindi to paliwanag. mandatory at wala akong pakialam kahit hindi sumali kung sino. Pero isa kasi siya sa kailangan sumali dapat or dapat sumali kasi. Party mo guna diri. Oh, tsaka hindi. Oh. Tapos special yung nga event kasi isang beses lang ang Pasko. Isang beses Tsaka lang hindi, yung- hindi Eh, pati pa 24 pamilya niya. Hindi 24 ha, 25 ng gabi. So kung may banding kayo ng tanghali, gabi na tayo eh. Oo. Sa atin na yun. Oh. Kumbaga, So wala. So I feel na siguro wala talaga siyang pake. Dili masabtan imong pasabot, dili tamad tas wala na ilihokon. Di mo maintindihan, ma'am? Hindi siya tamad. Wala siya lihokon, kaya wala man siya lihokon diri. Sudpod. Hindi man siya tamad. Ako gusto ko nang sabihin na tamad talaga siya. Pero gusto ko intindihin na hindi siya tamad kasi baka wala na siyang gagawin eh. Oh. To tamad talaga siya. Alam mo bakit sila nag-aaway lagi ni Amanda? Kasi yung damit niya para siyang ahas. Kung asa siya ibili mo. Oo, tapos yung damit ilang beses na ginaganon-ganon ni Amanda. Ano. Tapos, pag uwi niya, yung uniform niya nakalagay na lang lahat-lahat. Tapos minsan absent siya kasi hindi nalaban yung uniform niya. Sino ang hindi tamad doon? Pero gusto ko sabihin na hindi siya tamad. Busy lang talaga siya kaya hindi niya gaya di ba? Never hindi ko sinabi sa inyo na tamad siya. Pero sige, sabihin ko na lang sa inyo tamad siya. Kasi dati gumigising siya, nagluluto pa, nilulutuan pa ni G4, sinasali pa ni RJ sa ito. Ngayon wala na, tamad siya. Sige, sabihin ko tamad siya. Kayo na intindi ha. Masipag siya sa pag-aaral, pero pagdating dito tamad siya. Pero ayaw ko sabihin na tamad siya kasi sa kanila nakita niyo sa vlog niya, grabe yung sa lubi, sa kahoy, pasan dito. Paano kung sasabihin tamad siya? Sige, sabihin natin tamad siya dito sa bahay. Kasi ultimo gamit niya, hindi niya kayang labhan. Tamad na lang siya. Kaya na bahala umintindi. Nawala Apoy na na ko yung na yun. gana and everything. So, saan ko i-explain ngayon? Pag sinabi ko naman tamad siya, sasabihin niyo niyo sa akin na naka-live pa, kausapin. Di nga namin makausap. Sinat ko nga kahapon ha. Ano bang problema mo? Kasi hindi na namin alam. Nag-reply siya ngayong umaga na. Ay. Tapos ka-chat. Karoon pa siya nag-chat na mo. Mi, sorry kaayo mi. Stress lang yung kay ko sa school, blah blah. Kahapon ko man. Ilag ilong press. Pakitan lang niya, ana. Kahapon niya ko siya chinat. Ngayon siya nag-reply. So, pwede kong sabihin na ini-ignore niya ako o natatakot siya sa akin. Kasi importante yung chat ko sa kanya. Ngayon lang siya nag-reply. 24 hours. So, ang pangit ng dating sa akin kasi ini-ignore mo ko. Hindi mo ako kinakausap. Tapos sabihin niyo sa akin na ni-live ko pa. Ginoo ko kayo man nagtanong ko asa si Chuyans. Sinagot ko lang kasi ang hirap ng sige ko live din, sige mo pamutana dito. Pwede ko namang sabihin, di ayaw ko sagutin basta wala na siya dito. Para malaman niyo, baka sabihin niyo na ginamit po lang si Chuyans, pinatira niyo sa inyo tapos pinaalis, pinalayas, nag-away. Wala. Dito kayo nagtanong Hindi sabihin ko sa inyo, demonyo kayo. Di ba? Paano ko sasabihin, di ba? Paano ko i-explain? Paano nyo malalaman bakit wala siya? Baka mayroon kayong mga haka-haka, mag-assume kayo na ganito dahilan, baka inaway, baka At least, sinubo nanggaling na ng sa ganito. inyong explanation. Gusto kong sabihin sa inyo ngayon dito. Yun, ganun. Basta, ang importante, if ever na mas gaan-gaan na ang feeling ni Chuyan, Open ka dito. Ang sabi ko sa kanya, doon ka na lang muna sa inyo, hindi ka na maintindihan kasi lagi kang tulala. Ngayon, dahil doon ka na sa inyo, araw-araw ka na nandun, pag Saturday, Sunday, total, kita naman yung pamilya. Pag Saturday, Sunday, at kailangan niya ng sideline, at kailangan niya ng pera, or pambayad sa ganito, pwede siya mangutang sa akin, trabahoan dito, or pwede siya pumunta dito, magtrabaho, pag uwi niya, bibigyan ko siya ng 500. At hindi naman mahirap trabaho dito, wala namang mawawalisin. naman, di ba? Oo. So, ganyan po. So, ano, It's important talaga na sometimes i-let go ang tao para maka-learn and then of course ma-weigh po niyang option, di ba? Kaya kasi nabibigatan na siya, mayroon siyang mga hindi niya kayang sabihin. mahirap So, pagsabay-sabayin yung yes. mga ano. So at least, doon sa kanila, mas komportable siguro siya, hindi medyo mapag-isip-isipin niya. di ba? hindi, kasi dito kasi, bibigyan ko siya ng allowance Oh. So, kailangan talaga niyang gumalaw. So, pag di siya gumalaw, Sa ako din, di rin pag-aaral. ako tanga na magbibigay sa'yo ng allowance kung di ka ginaga. At least dun sa inyo, wala kang in-expect na babayaran kay at pamilya mo yan kahit mag-away ka. Ang tamad-tamad mo, wala kang problema. Dito kasi,
baka mag-expect siya na bibigyan ko siya tapos hindi ko siya binigyan. Paano kita bibigyan? Tinitingnan ko rin yung galawan mo eh. Oo. So kumbaga ang usapan natin 5,000 pero yung galawan mo pang 1,500 lang. So yun bibigay ko sa inyo yun lang. Oo. Alam nga bibigay kita ng 5,000 ang ginagawa mo lang magtapon lang ng basura. Kaya nga namin gawin yan eh. Iniiwan lang namin para ikaw na gumawa kasi wala ka nang gagawin eh. Pag walis-walis niya, andyan na rin yung mga staff ko dito. Which is Saturday, Sunday, may mga tao kasi dito. Mautusan ko man lang sana na itanim mo yung ganito. Isampay mo tong ganito. Kahapon, grabing laba ko dyan. Nasa gilid lang siya. Huwag man siya na, may Wala lang din siya. ako naglaba kahapon dyan, kami naglaba dyan ha. Lahat pwede namang siya sabihin na, Dong, pasanan ni kay isampay. Di man, kinakaanan naman sa gilid oh. So anong gagawin ko? Wala ini. Initiative ba? Yung mapapropose siya. Hindi ko siya sinisiraan para malaman niyo lang kung bakit siya wala na dito or mawawala na dito. Okay? Ngayon, kung may mga tanong kayo regarding sa kanya at may ano kayo, mga haka-haka kayo, mga assumption ninyo about sa kanya, sabihin sa kanya mag-live siya para sabihin niya sa anong ano niya. Pero ito, walang labis, walang kulang to, ang mga sinabi ko. May mga sobra lang konti, pero ano, sarap lang. Para malaman niyo rin yung side niya. Kasi ako, ayaw kong isipin niyo siya na nawala dito kasi lumaki ulo niya. Hindi naman lumaki ulo niya eh. Intindi natin na pagod nga siya sa work, sa school niya. Sa school. Kalibangon na kayo ko guys. Sige na, babay na. Okay. Masaya na yun. At least